Guys, so now tuturo ko sa inyo kung paano i-solve yung problem regarding sa cooling liquid. So, but first, itong subcooling liquid, ito yung properties ng thermodynamics natin, thermodynamic system, wherein yung liquid component natin is mababa siya compared dun sa saturation temperature na given dun sa curve natin. For example, this one. So, PV diagram natin, pH diagram. So, from here to here. So, ang normal na given natin, kung compare natin dun sa SBCC, so, pag ganyan ang typical na natin, typical na drawing natin, okay? But, in subcooling, ang nangyayari is 1 dito, 2, ito 3, 4. So, yung ano natin, yung liquid natin dito is saturated liquid. Nag-touch siya dito. Okay? And then, yung subcooling liquid naman is nasa labas siya. Nasa labas siya ng ano natin, ng saturation curve. So, ito yung nangyari. Okay, so pumunta dito. So, ito na yung H3 prime natin. Nababo natin. And then, dediretso yan dito. So, magkakaroon tayo ng bagong H4. So, uusog siya. Uusog yung, ano natin, yung H4 natin dito. Okay? So, ito lang yung nababago. So, anong ibig sabihin yan? Anong, ano natin dyan? Ang analysis natin dyan? So, ang analysis natin dyan, itong refrigerating capacity natin from here to here, yung area mo, to yung portion na to, is lalaki siya. Magiging ito na. Okay? So, yan yung magiging area mo. Okay? So, ibig sabihin, ang refrigerating capacity natin ay tataas. Tataas siya. And then, sa compressor work naman, ano naman ang pinagkaiba niya? Sa compressor work is magkakaroon ka ng decrease in ano ka? Decrease in work ng compressor ka. Bakit? Kasi itong refrigerating capacity natin is ganito yung formula, di ba? QA multiplied by MR H1 minus H4. So, if itong value na to is dinivide mo dito, so ano mangyayari? MR will decrease. Tama ba? MR will decrease. Assume natin 100 kilowatts to. Tapos, ang value original nito is 10. Kasi ito ginawa natin 25. 25 siya. So, originally, ang ano niya is, mass flow rate niya is 10. 10 MR, tama? 10 MR. So, ngayon, kung i-compare naman natin siya dito, so 25 na to, tapos MR, so ano lang ito, example lang ha, so MR will become 4 ano na lang siya, 4 kilogram per second. Okay? So, ayan na yung mass flow rate ng, ano natin, bagong mass flow rate. So, ibig sabihin, magiging, magdi-decrease siya. Okay? Magdi-decrease. So, kung magdi-decrease yan, magdi-decrease din itong kasi imu-multiply mo yan din sa QR. Okay? Hindi, mali pala. Sa WR ay WCOM multiply mo yan sa MR multiplied by H2 minus H1. So, kung imu-multiply mo ito, so bababa siya. So, di-decrease yung work ng compressor natin. How about naman dito sa work ng ano natin sa Q ng compressor ay Q ng condenser. So sa Q ng condenser, QR, ganun din ang mangyayari. Magdi-decrease din siya. So QR will be equal sa MR multiplied by H2 minus H3. So ayan, magdi-decrease siya. Okay? So ayan yung analysis natin, and then
also yung kung kukunin natin yung B natin dito, B1, so how about naman sa volumetric flow, si BR. BR will be equivalent sa MR multiplied by B1. So therefore, directly proportional siya dito sa B1. So kung bababa ito, bababa din yung BR natin. So BR will decrease also. Okay, will decrease. Yung BR, volumetric flow. Ang tataas lang sa atin dito is yung COP. Si COP, isa kasi ano, si refrigerating capacity natin. So, sa COP naman, once na tumaas ang QA, then bumaba si work ng compressor, so magandang pangitain yan. So, magandang ano yan, magandang value ng COP mo yan, coefficient performance. So, tataas to, ito, bababa. So, makakakuha ka ng mataas na COP. Mataas na COP. So, therefore, ayan yung analysis natin sa subcooling liquid. But before this, iyan na muna natin. Murahin ko muna to. So, ito yung problem natin sa subcooling liquid. So, babasahin ko. So, R22 enters the compressor of an ideal vapor compression refrigeration system as saturated vapor at negative 40 degrees Celsius with a volumetric flow rate of 15 cubic meter per minute. The refrigeration leaves the condenser at 19 degrees Celsius at 9 bar. Determine the work of compressor refrigerating capacity in tons, PR, ito in kilowatt, ito COP, dimensionless, ito in kilowatt also. So ito, BS, yung ano natin, rate ng production ng entropy natin, dun sa cycle. So, lagay natin po, sa cycle, for cycle. Okay, so ang unit niyan is kilowatts per Kelvin. Or, kung ano naman, is kilojoules per second Kelvin. So, yan yung unit ng energy natin, na po, na production din sa ano natin, din sa R22 sa refrigeration system natin. Okay? So, ina-drawing natin yan. Okay, buburahin ko na. Tapos, ito namang problem na to is ipakopy ko dun sa calculation natin. Okay? Buburahin ko na. So, i-drawing natin yung pH diagram yan. Okay, so, given natin is temperature ng evaporator will be equal sa negative 40 degrees Celsius. So, masyadong mababa. So, assume na natin yan na mataas din ang consumption natin sa yung refrigerating capacity natin kasi mababa ito eh. Okay? And then, binigay din yung pressure ng condenser equal sa 9 bar. Okay? And then, yung temperature dun sa condenser na yung lumabas na temperature, so temperature leaves sa condenser condenser is -19 degrees Celsius. And then, nagbigay din ng BR equal sa 15 cubic meter per minute. So ngayon, i-drawing natin yung pH diagram. Okay? So, ito yung pH diagram yan. So, a curve. May dalawa tayong pressure curve dito. Ay, pressure na dito. Dalawang pressure system. Okay? So, P1 and then P2. So, dito, 9 bar na to. Okay? Yan yung sa condenser. Ito naman, yung sa, ano natin, sa negative 40 yung temperature dito. Okay? Negative. So, P1. So, yung process natin dito is the same dun sa SBCC. So, 1 dito. Kaya nagkaroon tayo ng constant entropy dito sa portion na to. So, S1 will be equal sa S2. So, nagkaroon tayo ng constant entropy here. Adiabatic process. And then, diretso siya dito
So, isobaric heat rejection. But hindi siya magta-touch dito kasi in-indicate yung temperature ng condenser at 19 degrees Celsius. So, kung mapapansin mo, itong 9 bar, ang saturation temperature niyan is 19.56. So, mas mataas na siya. Pero ito mababa. So, therefore, itong 19 is magpo-cool dito. Magpo-cool yan dito sa, ano mo na to? Itong temperature na to. Okay? Okay? Okay, ito yung temperature na 19. Okay? So, mababa yan dito, bababa. Okay. So, wala na yan. So, ito yung magiging, ano natin, 3.3 and then 0.4. Masyadang hindi nakita. Okay? So, 3. Ito, 2. So, ganun lang rin yung process. So, dito, ipapakita ko na lang yung ano, yung pH diagram niya. So, ito na yung pH diagram niya. So, next natin is yung calculation naman. So, calculation, so, gumawa ko na ano. So, tignan nyo na lang doon. So, ito, H1. So, ito, H2. Ito naman, will be equal sa H3 is equal sa H4. Okay? And then, meron tayong mass ng refrigerant na manikot. Okay. So, ang subcooling natin, itong portion na ito. Okay. So, 19. Ito yung 19. Ito naman yung 19.56 degrees Celsius. Okay. So, ang refrigerant natin dito is R22. So, kahit anong table naman ang gamitin nyo, so, ito lang yung technique dyan. Kahit anong table ang gamitin nyo dyan, pero the same pa rin yung sagot. Kahit ashtray table yan, ng R22, or sa mga table ng textbook, or anything na ano, na kung saan man ang galing yung table na yun, so parehas pa rin makukuha yung sagot. Basta tama yung process na ginagawa nyo. Okay? So, ayan. So, i-cut na natin tong video, then calculation na tayo. Okay guys, so now, start na tayo dito sa problem natin for subcooling liquid or compressed liquid, tinatawag natin. So, ito yung problem. Sinulat ko na dito sa, ano, sa notepad. So, ang problem is, the refrigerant R22 enters a compressor of an ideal vapor compression refrigeration system as saturated vapor at negative 40 degrees Celsius with volumetric flow rate of 15 cubic meter per minute. The refrigeration leaves the condenser at 19 degrees Celsius. Then, 9 bar. 9 bar yung pressure ng condenser natin. Then, determine the compressor power in kilowatt, the refrigerating capacity in tons, the coefficient of performance, the heat rejected in kilowatts, the rate of entropy production for the cycle in kilowatt Kelvin, kilowatt per Kelvin. Okay? So, ngayon, alam naman natin na ang medium natin is ano, R22. So, ngayon, kukunin natin yung table ng R22. Okay? So, R22. So, andito na tayo. So, itong table na to, ginamit natin yung R22. So, ito, halo-halo na itong table. May R134A, may ammonia, may R12, halo-halo na. Pero, kailangan lang natin is si R22. So, ngayon, kung papansin natin, so, hanapin muna natin lahat ng properties. So, properties na muna ng H1. H1 will be equal sa Hg at negative 40 degrees Celsius. Kasi, yun yung, ano natin, yun yung mismong, ano natin, temperature sa compressor. Kung i-drawing natin yan, i-drawing natin. So, ito yung magiging, ano natin, sabihin natin, ito yung PB diagram natin. PB. Sorry, sa drawing. So, ayan. Ito yung curve. So, dito yung 1 natin. And then, dediretso dito,
nagkaroon tayo ng constant entropy dito, compression, and then after that, dediretso dito, pero hindi siya didikit dito sa saturation curve natin, sa saturated liquid, itong liquid curve na to. So, lalabas yan kasi ang sabi is 19 degree Celsius yung temperature sa condenser. Wherein, kung iti-check natin itong 9 bar, 9 bar yung saturation pressure ng 9 bar, which is mataas, ito mababa. So, nagkaroon tayo doon ng subcooling. Subcool yung liquid natin or nagkaroon tayo ng compressed liquid, tinatawag. So, i-check natin yung 9 bar na sinasabi nila. So, punta tayo doon sa pressure table. Ito yung pressure table, okay? So, ito. Ito. Pressure table yan. So, check natin yung 9 bar. 9 bar kasi yung unit dito. Bar yan, ha? Tapos, ito yung unit. So, therefore, kung check natin yung 9 bar, 19.5. So, ibig sabihin, mas mataas siya ng onte. Mas mataas siya ng onte. So, nagkaroon tayo ng subcooling doon. So, lumabas siya doon sa saturation curve natin. So, ibig sabihin, paganyan. And then, after that, dediretso yan dito. And then, magkakaroon tayo ng constant pressure, heat absorption. So, ito yung pressure neto is, temperature, gawin natin temperature, will be equal sa negative 40 degree Celsius. Okay? Negative 40. Tapos, yung pressure mo dito, since negative 40 tayo, so, ibig sabihin, 1 bar. 1 bar is equivalent sa 105 kPa. So, ang lalagay natin dito, 105 kPa. Hirap magsulat dito. Okay. kPa. And then, dito, lumabas dito yung pressure natin is 9 bar or 900 kPa. Okay. 900 kPa. So, ito yung 1.1. Ito yung 0.2. Ito yung 0.3. Ito yung 0.4. So, ayan. Na-drawing na natin yung pH diagram niya. So, punta na tayo dun sa mga properties niya. So, dito muna tayo sa H1 muna tayo. So, si H1 is negative 40. So, kakailangan natin kunin yung yung volumetric flow rate. Kasi nga, ang given dito sa problem natin is volumetric flow. So, therefore, kailangan natin mahanap yung mass flow rate. So, to determine that mass flow rate, so, kailangan natin si B1 or specific volume at 0.1. So, puna tayo dito sa negative 40. So, si BG ang kailangan natin. So, copy-paste natin to. Okay? So, and then, lagay natin dito sa solution. So, lagay muna natin dito. So, B1 is equals to BG at negative 40. 40 degree C. Equal to this one. Ah, mali. Hindi yan. Okay. Okay. Ito natin. Okay. So, bakit yan? Iba yung nakakopy natin. So, copy na lang natin siya ng so, ito. So, 0.20, 25.2. And then, kunin natin itong enthalpy natin, si HG. Negative 40. So, ito, kukunin natin ito. 233.27. Hindi siya nag-ano. 233.27. So, yan yung ano natin. So, ang unit nito is kilojoules. Kilojoules per kilogram. Ito naman, unit nito is cubic meter per kilogram. Okay? And then, after that, punta na tayo dun sa 9 bar. So, punta tayo sa pressure table. Pero, muna, kunin pa pala natin yung S1 dito. Si S1 will be equal sa SG at negative 40 degree Celsius. So, kunin natin yung S niya, yung SG niya, ito yon. So, ito,
1.005. Okay, so input natin 1.005 kilojoules per kilogram Kelvin. Okay, yan yung unit. And then lagay natin dito wherein S1 will be equal sa S2. Okay? Ayan, lagay natin dito, copy paste natin 'to. Okay? So ayan na 'yon. And then sa H2 lang kukunin natin. So H2 will be equal sa H at 9 bar pressure. So 9 bar pressure tayo. 9 bar pressure tapos S1 is equal sa S2. So ayan. So ngayon, kukunin natin yung value ng H natin dito. So ito. So punta tayo dun sa superheated table. Superheated table na tayo. So since wala ditong 0.9, walang 9 bar dito, 9 bar. Tayo sa 9 bar, 9 bar direkta. Okay? So ito meron 9 bar pala dito. Kala ko megapascal na siya. Okay? So punta tayo dito. Ano ba yung given? So 1.005. So kailangan pagbabanggain natin yan dito. So H so H tapos ito S. Okay? So ngayon ito yung ano natin. Ito H, itong portion na to, itong column na to, ito naman S. So punta tayo sa point sa 9 bar. So pagtumbain natin 1.005. So saan babanda 'yon? 1.005. So ito lower to o lower yung 1.005. So ayan, iyan na natin 1.005. So, ibig sabihin mas sa taas si 1.003. So dito tayo itong value na to. Okay? So kukunin natin tong 280. Ayaw magana talaga. So lagay na lang natin 280.68. Okay? Then yung nawawala is si H2 and then ito si 288.46 tapos si S naman S natin, so, dito natin lagay natin dito. So si S natin is 0.9795. Okay? Tapos lagay natin sa gitna na to. So gitna niya is 1.005. Okay? Tapos 0.5. Okay? Tapos ito lagay naman natin to dito. So, ilan 'yan? 1.003. So ngayon, i-calculate na natin 'to. So punta tayo dun sa interpolation. So interpolate natin. So shift stat so 3 regression ay 2 muna tayo pala. Linear pala tayo. So lagay natin 280.68 then 288.46 and then lagay natin yung value ng 0.9795 then 1.0033. Okay, and then nawawala natin si H2, so therefore easy natin, shift stat regression then X bar, then lagay natin yung value ng 0.0005. Okay, so therefore ito na yung value ng H2 natin. So value ng H2 will be 287, lagay natin dito 287.54. Okay, 54.47. Okay, ang unit niyan is kilojoules per kilogram. Okay? So ngayon, punta naman tayo dun sa H3. So H3, since ito ay subcooling, so subcooling siya, nagkaroon ko ng subcooling dito, itong part na to. So hindi na ito yung kukunin natin sa HF, so itong kukunin natin, yung value dito mismo. So equal to H at 19 degrees Celsius 9C and yung pressure na 9 bar. Okay, so punta tayo dun, so punta tayo dun sa table. So
dun tayo sa hindi tayo sa superheated. Okay. Okay, so iyan na natin. So ito yung ano natin. So since wala tayong subcooling table, yung ano natin. So pwede ba natin approximate na lang ito kung ano yung temperature dito sa 19 degrees Celsius. So pwede ba natin gawin yung HF na lang? HF at 19 degrees Celsius. Okay, so punta tayo dito sa ano tayo, sa temperature table. So ngayon, kukunin natin yung 19 degrees. So wala tayong 19 degrees dito. So yung gagawin is interpolate natin tong 19 saka 20 and then 16. So itong dalawang ito, nasa gitna yung ano natin. So, interpolate natin. Ito yung HF natin. Ito. So yan na natin. Sa shift stat regression, so lagay natin dito ulit. So 16. Enter and then 20. Then lagay natin yung 64.19 and then 69.09. Okay? Then AC. AC, then shift stat regression 5, then Y kasi nawawala, then 19. Therefore, ang sagot natin 67.685. So lagay natin dito. Therefore, 67.685. Okay, so kilojoules per kilogram yan. Unit. And then, kunin na lang si S3. Si S3 kasi is important para makuha natin yung rate ng entropy production for the cycle. Okay, so S3, kunin natin si S3, will be equal sa... Oh, dito, interpolate naman natin dito. So, S, ano tayo? Dun tayo sa SF. Sa SF tayo kukuha. So, SF, interpolate natin. So, palitan natin ang value ito. So, shift stat data tayo. Palitan natin ang value. So, ito. So, itong 0.2442, then 0.2607. Okay? Itong dalawang ito, ha? Okay, and then AC ulit, shift stat regression, then Y, okay, and then 19, therefore 2565, okay, 2565, yun na lang lagay natin, 2565, so, ano to, SF to, diba, SF, so, 0.2565, okay, tama ba, okay, so ngayon, punta naman tayo dun sa ano. So, wherein, itong ano natin. Okay, so, kilojoules per kilogram Kelvin to. Unit nyan. Okay, then, S4 naman tayo. I see H4. So, H4 is approximately equal sa S3. Okay, SH3. So, 67.685. So, copy-paste lang natin tong unit. Okay, and then, si H4 naman is makukuha natin dun sa ano dito sa SF ng pressure ano natin SF at ano yung ano natin negative 40 degrees Celsius. Okay, natin siya makukuha. Okay, so ilan yun? Okay, so now compute natin itong si S4. So saan, paano ba natin makakuha ito sa S4? So ngayon, kunin mo natin yung moisture, kasi nasa ano tayo, nasa liquid region tayo, di ba? Liquid region ito, di ba? Itong portion na to, liquid region. So therefore, kung hahatiin natin yan, so therefore, kukunin natin Y. Dito sa kabila, ang kinukuha dito is quality. Okay? Dito, ang kinukuha naman dito is moisture. So therefore, kukunin natin si moisture dito. So kung mapapansin natin, ano bang formula ng ano natin? So punta muna tayo dun sa
H4 will be equal sa HF ng 1 plus HFG ng 1 then multiplied by 1 minus X Y minus Y. Okay? Kasi quality na yan. Therefore, makukuha natin dyan is ilan. Kunin natin na lahat ng value. So, dito tayo sa negative 40 degrees Celsius. So, kunin natin to. So, halatang 0 yung HF natin. Okay? So, si HFG na lang kukunin natin. So, 0 na to. So, assume natin 0. And then, divide ito. So, H4 is 67.865. Divide yung 233.27. Okay? Okay, so ilan yan? Ilan yan? So, dito, ilagay natin dito. Ilan yan? 67.865. Ilan? 865. Divide. So, yun, divide dito. Divide. 233.27. So, therefore, ito yung lumalabas. 0.29. Eh, since, ano yan? Ang makukuha natin dyan is 1 minus y to. 1 minus y. So, ito, magta-transpose yan dun. So, therefore, pwede ba tayo dito lagyan natin dito, i-minus 1 natin, minus 1, pero dapat positive yan, so, therefore, ang moisture niya, y, will be equal sa 0.791, okay, 91, yun yung moisture niya dyan. So, si X4 naman, si S4 naman, makukuha yan by means of HF1 plus 1 minus value yung moisture, then multiply natin sa HFG. Okay? HFG ng 1. Okay, 0.1. Kasi nasa 0.1 tayo eh. Kung papansin nyo, dito natin kinukuha yung quality. Itong portion na to. So, yung quality dito ng quality or 1 minus 1. So, moisture ang kinukuha natin dito. Kung gaano kabasa yung region na to. Okay? So, ilan yan? So, lagay natin. So, since dito na tayo sa table. Okay, sa table tayo sa negative 40. So, lumalabas 0 din tong si SF. So, therefore, ito lang matitira. Okay? Kahit ipag minus mo yan. Kasi, para makuha si mixture ng ng entropy natin, mixture ng entropy, SG minus HF. So, ito pa rin yan, di ba? So, lalagay natin dito. So, yung quality, which is equal sa 0.701. So, gawin na natin itong Y na lang. Okay, Y. Okay? So, 91. Ano to? 91. Okay? Multiplied by 1.0005, tatlong 0. So, ilan yan? So, ilan yan? So, multiply natin 1.005 multiplied by 0.791. So, lumalabas ang sa S4 is 0.795. Okay? Okay, 95. Okay? So, kompleto na tayo lahat ng mga value. Ngayon, hinahanapin natin si work ng compressor. Okay, so work ng compressor is equal to MR, mass ng refrigerant, MR multiplied by H2 minus H1. Okay, so ilan ba yung MR natin? So sa MR, masasolve muna natin yan by means of diba, BR will be equal sa volumetric flow is equals to MR multiplied by B1. Okay? So, si B1, since meron na tayong given yan, gagawin natin sa MR na ang kukunin natin. So, since MR ang kinukuha natin, so, BR divide by B1. Okay? So, ito na siya. So, kunin natin to. Copy-paste. So, BR natin, So, BR divide pala natin yan. And then, ito yung BR. Okay? So,
So B1 yung kinuha natin. So ilan yan? Ilan ang lalabas dyan? So compute natin. So 15 divide by 0.0252. So lumalabas is 595.23. Okay? Kilogram per minute. Per minute siya. And since kailangan natin 'yan by ano, so multiply ba natin 'yan sa 1 minute divide 6 second para maging per second siya. So divide natin to by ano, so answer divide 60. Okay, so lumalabas is 9.92 kilogram per second. Okay? So ito na yung ano natin, na input natin dito sa MR. So MR then H2 natin will be equal to this one. Okay? Okay, this one. So multiply natin dito, then minus by H1, makukuha na naman natin, ito yon, minus natin, okay, then equal to ilan, so answer multiplied by 247.47 minus 233.27, so ilan yan, so lumalabas ang ano natin is, tama ba yan, ulitin nga natin, baka mali. Okay. Okay, 9.92 multiplied by 287.947 minus 322.27. Ah, ganun talaga. Yan pa rin talaga. So lumalabas is 538 kilowatt kilowatt na lang. Okay? So kilowatts 'yan. Unit. So ngayon, dadako naman tayo dun sa ano. Saan na tayo? So tapos na tayo sa work ng compressor, dito naman tayo sa refrigerating capacity. Okay? Refrigerating capacity will be equal to MR ulit. MR multiplied by H1 minus H4. Okay? So, copy-paste natin to. Copy-paste natin yan. Okay? So, papalitan lang natin tong value na itong ano. So, usog natin yan dito. Ayan na. So, minus na natin sa H4. Ito yung H4 natin. Ayan. Equal lang siya dito, diba? Minus natin dyan. Then, lagyan natin ng ano, parenthesis. So, lagyan natin 9.92 multiplied by 233.27 minus 67.865. Okay, so lumalabas ang taas. Taas pala ng ano, kailangan kasi, bakit mataas? Kasi, yung temperature mo is manapakababa. So, kailangan ng mas mataas na refrigerating capacity para mapaandar yung ganong kababang temperatura. Okay, makapag-produce siya ng ganon. Okay, 76, okay? Kilowatt. Kilowatt. So, ngayon, doon na tayo sa, tapos na tayo sa refrigerating capacity, so, tayo sa coefficient of performance. So, COP, lagay natin dito, COP. COP is equal sa QA over WC or work ng compressor. So, ito na yun. Therefore, ito. Ito divide by this. Okay? So, ilan yan? Okay? Ito na pala. Lagay natin yan dito. So, 1640.8167 divide by 538.4. So, lumalabas is 3.04 ang ano natin, COP. And then, for that, yung C, heat rejected in kilowatts. Ah, mali.
ito dapat gawin natin in tons kasi yung answer natin is in tons. So multiply natin to by 1 TR multiplied by divide by 3.516 kilowatts. So magka-cancel 'yan. So ulitin natin dito. So 1.408167 divide by 3.516. Okay, so lumalabas is 466.67 TR or tons of refrigeration. Okay? And then dito doon na ulit tayo sa ano, heat rejected. So si heat rejected or QR, QR will be equals MR multiplied by H2 minus H3. Okay? So copy paste ulit natin 'to, itong formula na 'to. Okay? Then papalitan natin si H3 lang. Okay? Si H3 papalitan lang natin 'yan. So ito naman si H3, 'di ba? Ito, itong value na 'to. So lagay natin dito. Okay? So ilan 'yan? Okay, compute ulit natin. So 9.92 multiplied by 9.92 multiplied by 287.5447 minus 67.865. So ilan? So lumalabas is 2179.22. Okay? So para magkaroon ka ng mas mabilis na calculation, so since na calculate mo na, QA plus WC lang 'yan. So ito, ipag-add mo 'to. Pag-add mo 'yan, dapat 'yun din yung lalabas sa parehas dito. Okay? Para may pang-check ka lang. Okay? So 'yan yung ano natin, heat balance natin diyan sa ano. Okay? So ilan 'yan? Dapat parehas din dito. Okay, so 538.4 plus 640.8167. So dapat parehas nga, oh, so parehas. Ganun din, di ba? 2179.22 in ano lang kung i-round up natin. So kilowatts din 'to, ito naman kilowatt din. Okay? So other equation. And then, next, the last is the rate of production for the cycle. So, ito, ano ba ibig sabihin itong rate of entropy production for the cycle? So, ito yung entropy na napoproduce dun sa refrigerant, sa ano natin, dun sa refrigerant, kung gaano ba siya kagulo, parang ganun. So, kilowatt per, ano siya, per Kelvin. Ibig sabihin, parang lumalabas is, naka-unit siya ng kilojoules per second. So, yung energy niya, na kung gaano ba kagulo yung energy dun sa, ano natin, dun sa refrigerant natin. So, yun yung measure natin. So, sa buo yun. So, ang formula doon, to get that one, so, ano yan, ds with respect to dt is equal to mass ng refrigerant, so, quantity na lang natin, so, dito muna tayo magsisimula, okay? So, from here to here, so, yung ano dito, so, kung gagawa natin ng ts diagram yan, sa ts, ma-appreciate nyo yan. So, meron kasing S dyan. Wala. Okay? Yung S. Okay, may S dito. S. So, yung S mo, straight, diba? Nangyari, kukunin mo yung ano. So, lalabas dyan is S2 minus S1. Okay? Okay, so, ganyanin natin. Quantify natin. So, ito, dapat lagyan natin to ng ibang ano. So, ayan. Kaya yun sa point 1. So, how about naman sa point 2? Sa point 2, meron tayo diyang ano, itong portion na to. So, kukunin natin yung difference ng S3 saka S2. So, S3 minus S2.
Okay. So, lagay natin dito. Quantify natin. Quantify. Then, bakit tayo magkakaroon ng ano dito? Maminusan pa natin. Kasi, meron tayo ditong heat rejected. Okay? Heat rejected mula dun sa surroundings. So, negative yan. Okay? Negative ng Q out. Or, yung QR natin. QR divided by temperature 3. Okay? So, temperature 3. Dito yan. Itong portion na to. Kasi, ito na yung nag-out. Okay? Na temperature. Dito. Okay? Then, plus. Okay? Plus, dito naman tayo sa portion na to. So, from 4 to 3 to 4. So, mas mataas si 4. So, S4 minus S3. S3. So, maliit dapat yan. S3 minus, S4 minus S3. Okay? Okay. Then, after that, dito na tayo. Sa portion na to. Okay? So, itong 4 saka 1. 4 saka 1. Okay? So, lalagay natin dito. S1 minus S4. Okay? S1 minus S4. So, ang mangyayari is, magmaminus naman tayo dito ng heat absorption. Kasi, sa heat absorption, di ba pa ganyan yan? Okay? So, lalagay natin dito is yung QA. QA divided by temperature 1. Okay? Then, close na natin. Okay? Close deal na. Okay. Pero kung tatandaan nyo dito, kung mapapansin nyo, itong formula na to is, ito rin yan, di ba? Si S1 is equal sa S2. So, therefore, 0 na yan. Mawawala na yan. 0. Okay? So, ds over dt natin. ds over dt is equal sa ito. So, ito, 0 na to. So, si S3 sa si S2. So, medyo parang ano siya. Si S2 sa si S3. Nakuha wala natin si S3. Ito, S3. Sa si S2. Masyado silang close dito. So, hindi natin kukonsider to. Ang i-consider lang natin dito, so, itong mga S na to, hindi natin kukonsider yan. Kasi, ang hinahanap is yung production dun sa cycle natin. So, i-consider lang natin itong portion na to. Okay? Okay? Then, ito. So, ilan nga ba yan? So, ngayon, ito, work to. So, work yan. Unit ng work. So, pag pinag-multiply ko tong dalawang ito, ito na rin yan, yung malaking Q. So, maliit lang dapat yan. Maliit lang. Maliit lang dapat yan. Okay? Maliit lang. Okay? Kaya, malaking Q na siya. Okay? So, diretso na tayo dun sa ano. So, ito. QR natin will be equal to this. Okay? QR. So, QR. So, since negative yan, lagay natin negative kilowatt multiply, I divide by temperature 3 will be equal sa 19 plus 273. Okay? So, negative yan. Ito, negative din. Ano yung QA natin? QA will be equal to this. Okay? Okay, then lagay natin dito. Okay, so, ito ay negative. Okay, negative. Divide by yung, ano natin, yung temperature, sama yung temperature natin. The temperature natin is negative 40. So, lagay natin negative 40 plus 273. Okay? So, may naiwan pa pala ako dito. So, since ito ay positive, saan ba ang direction nito? Direction ng QR natin. Palabas, di ba? So, therefore, nagkakaroon tayo dyan ng negative Q. Q
QR. Okay, wherein kung yan natin sa mass production equal yan sa MR multiplied by H3 minus H2. So doon lang natin gagamitin yan, kaya nagkaroon ng negative QR. Okay? So ito, so since negative yan, negative ng negative, okay? Okay? So magpa-positive na yan. So ilan yan? Okay? Yan na natin, calculate natin. So ito positive na to, so 279 over 3 then divide by 19 plus 273. Okay? Then equal, so save natin to sa A. Save natin sa A yan. So ito naman 1640.28176 divide by negative 40, so negative 40 plus 273. Okay, so ilan? So save natin to sa B. So A minus B, dapat positive yung makukuha natin dito. So ayan, so therefore ang rate ng production niya ng entropy is 0.420019 kilowatts per Kelvin. Okay, so ayan na yung sagot natin. Okay, okay, so ayan lamang po. So ang naiintindihan natin dito is yung subcooling. Pangit yung drawing natin kasi ano siya, hindi kasi ako gumagamit ng tawag doon na tablet. So ito yung drawing niya. So kung mapapansin mo, nag-subcool yung liquid dito kasi mas mababa siya dun sa saturation pressure niya. Okay, saturation pressure, saturated temperature ng ano natin, sa condenser natin. Okay? So, ayan lamang po. So nasagutan natin lahat ng mga value with units. Okay? So sana po maintindihan nyo ito, and then God bless, and then patuloy lang sa pag-aaral, and then thanks, and then God bless po sa inyo.